All right, all right, all right, all right, all right, all right! All right! Hey. All right. Good, morning. Hello, Good morning, everyone! Good morning. Fantastic, fantastic! Back. Oh, yes! We are back! Welcome to ABC Thursday Thunder! We oh, are yeah. your... <laughs> <laughs> we are your host, my name is Michael Luzbo! Coach Francie and Professor Sai, hi guys. And this, and and this powered is by, powered by, by the suited advisor, Coach Ryan Orgelis. Hi okay. Coach Ryan, thank you for oh. oh. yeah. this show. That's gonna be fantastic. We're very excited fantastic. for today. Oh nga, yeah. amagente uh, oh, oh, dito coach. guys, no? maganda dito sa, uh, sa show natin. Alagang alaga tayo, dahil ang director natin sa show natin ay si Coach Brian Ordiales. Oo, oh, oo nga. Oh, nga. Napaka-professional oh. ng pagkakagawa and it's very right. seamless. And oh. oh my god. So if you guys are looking for a director ng mga show ninyo if you're going to conduct your own show, oh. kontakin nyo lang si Coach Brian Ordiales. He would be uh he would uh he has that service na pwedeng i-offer sa inyo and if you know mm. if, if kumaklik kayo and you guys would uh, like his rates, then that would be fantastic. Fantastic. All right, that's right. right. That's right. Okay. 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 Game na All tayo, right. Coach. Very for oh, today. Oh, yeah. I'm oh. so excited. Kasi napakaganda ng ano, topic natin ngayon, pari. Yun. Ano topic? Very, natin, very nice. On? Yeah. Ang topic natin ngayon, ano, yung walang kamatayang emergency fund. Ay, yeah. okay. Kailangan talaga. Okay. Yeah. Oh, pero shout out muna tayo, so, guys. Dyan, guys. It's extremely important na on how to do it. Mm -hmm. Okay, okay. Coach, like 50 Wala ko. na naman ba ako? Punti ka na mabulin ng ano, ng uwak. Ng <gasps> Okay, shout out muna tayo shout sa mga friends muna, natin. Sa mga yeah, yeah, friends please, natin. Oh, please type in Philam or Prulife if you're from Prulife or Philam from Manulife. Hello, people. Fantastic people from Sunlife. Awesome. Axel life FWD, FWD Coco, Live, Coco Live, Herbalife, life Coco Herbal and, video, Live. Yeah. and wow. video life yeah and video life state. yeah fantastic okay okay fantastic yeah. okay, okay, okay. Right. Insular okay. life hello <clears throat> hi guys oh we so, excited we're very excited for tonight's topic very meron din siyang style in uh, building an emergency fund. Yes, si Coach right. Ron, meron din style. Meron din akong style. So, we will give you different styles, different uh, strategies, and different and tips, tips on how you can yeah. build an emergency fund. And ikaw mm -hmm. nang bahala kung ano ang mag-fit sa money behavior mo. Because yeah. an emergency fund will always depend on the person's money behavior. Wala kasi siyang ano, There's a there are a lot of rules out there, di ba? A lot of formulas. All you mm -hmm. need to do is just look for a formula that will work for you, because it works for you. if it works for you, at nagfit fit sa money behavior then you you will do it. Because if you're fit to money behavior, Aha. mo, kahit maganda yung strategy, kahit maganda yung tip, kung hindi naman suwak sa money behavior mo, di ba, may contradiction, ba? Mihintay mm -hmm. work. Correct, correct. So yan yung gagawin natin, pag-uusapan natin ngayon, di ba? Pero bago natin pag-usapan yung tips on how to build an emergency fund, bakit ba kailangan ng isang Filipino ang isang emergency fund? Yon, that's why right. why is it extremely important to build that? Would you like to start with that, Coach Ron? On oh yeah. What's the what's the importance of building an emergency fund? Oh, yeah, And yeah. Is it the same with savings? Oh, di ba? Yeah, no. Yeah. Oh, may follow-up so, follow so, question start like na tayo nitong. Go ahead, yeah. Coach Ron. Yeah, thank you. Um, so, this is no, If you're a financial advisor, take down notes. Tama ba? Uh, if you're Especially if you're new in the industry. tama, And whatever you learn from this, it's either you apply it to yourself or apply it to your client. So, ako, coach. No, no, first, mm -hmm. first things first. Tama? Let's define what emergency fund is. Okay. Pero, syempre, by definition, uh, this is a fund that you actually um, set aside mo siya Um, sa isang exclusive bank account na ang main purpose niya right. is that's for... Alright, that's tip number one. Ano? O, oh. oh, oh. tip na kagad ka yun, pa di ba? Pakisulat, guys. Ha? <clears throat> oh, may tip na. Pakisulat, pakisulat, okay. pakisulat. Number one, ulitin when mo. you build an yeah. emergency fund, ulitin mo, Coach Ron. Okay. Yeah. So, you build this fund sa isang exclusive bank, bank account. So, ibig sabihin, yun lang ang laman niya. Tama ba? Eh, dapat accessible siya right away. Tama ba? Hindi siya pwedeng lagay sa time deposit. Di ba? kailangan yung accessible right away. Ang um, maganda dito, kailangan, um, this is, ang main purpose niya for putting up this fund is for, yun nga, emergencies. Um, pag sinabing emergency, or I'm talking about uh, emergency sa bahay, let's say, nasira yung, o oh, kailangan mo magbalit ng bubong, tama ba? Dahil bumagyo, tama ba? O uh, kaya biglang, ano, nasira yung, yung ano mo, yung, ano ba to, yung sasakyan mo hindi covered ng insurance or whatever. Or may nagkasakit sa mm -hmm. pamilya. Right. Tama ba? Um, mm -hmm. So, yun. So, hindi emergency yung ano, mag, mag-add to cart ka sa Lazada. Okay. okay. Diba? Okay. okay. September 19. Okay. Oh, okay. Diba? na ngayon, Coach Ron. Oo. Oh, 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 oh. Nakita niya na 8% off. Biglang nagkaroon ng na emergency, no? Oh. Lumabas na nga uh, Professor Sai, si Jose Marichan. Oo oh. <laughs> okay, nga eh. Lumabas na nag siya. Na, e? At nag-promote pa. When yeah, e? that's right. Wene. E? pa. Oo, di ba? Pero ito po, chula ako. Pero po, chula mo. Uh, ako, I would want, I would always want to, ano, to rephrase, Doon sa, kaya Doon sa worksheet ko, naka, ano eh, naka-customize yung worksheet ko na, ang emergency fund, hindi siya nakapangalan na si emergency fund. It's a buffer fund. Buffer fund. Yeah, oo. Kasi, saka yung emergency kasi medyo may negative connotation. Negative tama, con di ba? Yeah. Oo. So, ano I mean? It's like life insurance, tama ba? Um, di ba mayroon negative connotation? So you don't mm -hmm. want to tag tagis at life insurance, but most probably as a what? Income protection fund. Income replacement. Tama ba? Mm -hmm. Income replacement. So same thing here, de ba? Buffer fund, mm -hmm. that just in case, diba, just in case you need anything that is unplanned, diba, hindi hindi siya, ano eh, hindi siya pinlano na kailangan mo maglabas ng pera, diba, ito yung, ito mm -hmm. yung, doon ka kukuha. Yan. So, yun, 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 coach. So, yun, yun ang, ano, uh, definition ng emergency funds, really. Okay. Right, right, right. So, Professor San, um, can you give uh, reasons why is it important for a Filipino to build an emergency fund? Sa, okay. based on your experience. Yeah. Okay, thank you for that, Coach Jeff. Okay, ladies and gentlemen, the reason why we have an emergency fund because there are unforeseen events in our family. Actually, tungang nang sa atin, Coach Ron, Coach Jeff, tong pandemic na to, This in itself is already an emergency. Eh. especially oh, yes. if you are working with a company tapos all of a sudden nag-announce yung company na we regret to inform you that we will be temporarily closing our operation because of covid mm -hmm. and alam mo mm -hmm. coach napansin ko yan ha? kasi dito sa building namin na dati puno puno 'to ng mga tenants eh actually sa floor namin yeah. puno eh kami na lang ang tenant eh mm -hmm. so, right, if, if, right. right. Guys, a lot of businesses nag-close up marami no? talaga kaya guys if you don't mm -hmm. have the emergency fund, tapos uh, kumbaga sanay lang kay na, na, na yung spending habits mo sabi mo okay lang gastos niyan kasi on the 15th may sweldo na naman okay na naman di ba parang right. yung tumatawid ka lang every you ano, every payroll yeah. diba? because of your spending habits may mga ganun eh especially yung mga oh. kaibigan natin na uh, wala wala masyadong obligasyon sa family okay mm -hmm. uh, wala pa masyadong dependent talagang sabi yeah. nila eh, pinaghihirapan ko naman to eh. So, i-enjoy ko lang. So, yeah. minsan, sila madalas yung wala emergency <clears throat> fund eh. But, you know, if you have already a family or may dependent ka, hindi pwedeng wala kang emergency <laughs> fund eh. Especially right. right, right. It, diba, Coach right. Rod, Coach Jeff? Yun. Yeah. So, sa akin, you, that, that's how I look at it eh. Ang tanong na lang is, Coach Jeff, Coach Sean, ilang buwan dapat meron tayo as emergency fund? Yan. Uh, madadaanan uh, din natin yan. That's yon. a good, uh, that's a good question, Professor Sai, no? That's a good question. And mapapansin nyo rin, guys, uh, alam ng mga Filipinos na kailangan merong emergency fund. But there are still a lot of Filipinos na hindi alam paano mag-build ng emergency fund. Correct. Yung iba naman, mm -hmm. ang mindset na nila, ito na nga lang ang sweldo ko, Coach Jeff. Mm -hmm. Diba, ang dami kong obligasyon. Hindi pa lumalapag yung pera ko dito sa palad. Uh -huh. Lumilipad uh -huh. na. Lumilipad na. Oo. Right? Oo. Uh -huh. uh -huh. Paano ako makaka-build ng emergency fund? So, marami mga questions na ganyan. But it's extremely important muna. Kailangan malaman nyo kasi yung mga different tips. How you can build it. Right? Very important yan. And tama rin sinabi ni Professor Sai. How do you, ilang buwan ba ang emergency fund? And do you base it on expenses? Do you base it on income? Paano ba yung emergency fund na yan? Mm -hmm. Right? Kasi very important, gagamitin mo lang emergency fund pag nawalan ng trabaho, may nagkasakit sa pamilya, yeah. may nasira na kailangan malaking gagastusin mo, unforeseen yeah. na gastos, di ba? A lot of things na pwedeng mangyari. But an emergency fund guys, the main purpose talaga niyan is for peace of mind. Kasi meron kang liquidity, right? Kagaya ng sinasabi natin lagi, liquidity is king, right? Very important. Yeah. Pero if you have that emergency fund, it gives you peace of mind that it can actually help you make decisions. Ang problema kasi pag walang emergency fund, naapektuhan din yung decision making mo in terms of accepting obligations mm -hmm. or tutulong sa ganito, tutulong sa ganyan and usually they won't take uh, risks or <laughs> hindi nila na-recognize yung opportunities na dumadating because nga walang peace of mind. Right? Doon na ngayon pumapasok Professor Sai at Coach Ron, yung pag merong nag-alok ng insurance, hindi nila na nakikita na kakayanin nila yung insurance kasi sa emergency fund, wala nga. Right? Hindi, wala sila talagang ano, peace of mind. So very important yan. So ano ba yung mga steps natin on how we can build an emergency fund? Very important. No? So nagbigay na kami ng tip kanina. Number one tip, is have an exclusive bank account if you if you are just tuning in right now first tip is tingnan mo yung mga bank accounts mo right now ilan ba ang bank accounts mo and then pili ka ng isa na igagawin mong exclusively ilalagay ko lang dito for emergency fund yeah. no for emergencies lang Ibig sabihin, you have to coach. separate yeah. that yeah go ahead yes, coach Rod. yeah about the exclusive bank account coach uh this is what i did mayroon akong dalawang bpi Okay. So, yung BPI na yon magkaroon, ano you know, pareho sila naka-online. So, para siyang naka-connect dun sa isa, sa pinaka-main. Uh, so, maganda dun, ko, Yung so, isa, emergency fund ko. So, every time na, di ba, may pumapasok na income dun sa isa, di ba, I just set aside, set aside, set aside. Tapos, pag puno na yan, ibig sabihin, pag, let's say, nag-set ako, 500,000. Pag may 500 na yan, okay na yan, di ba? As in, so, at least easy transfer for Uh, for ano uh, for just in case na kailangan mo talaga kasi just remember coaches ang withdrawal amount is limited to uh, sa ano sa BPI 60,000 lang diba? one one, so, one day withdrawal oh, uh, one day withdrawal so if you have two dalawang BPI so at least meron ka 120 okay tama ba diba? so, right, right, so very right. important I agree, agree. Uh -huh. naka-split siya uh -huh. no That's good kasi merong withdrawal limit. Tapos ano, coach, coach good. Ron for good. the benefit of everyone who is listening. Pero bang ideal percentage mo, ito yung revenue mo. So, 'di ba? Yeah, kasi yeah, diba. naririnig natin sa mga fellow mentors na <coughs> ano, dapat daw ano eh, revenue less savings equal expenses, 'di ba? Mm -hmm. So, parang mm -hmm. you, you pay yourself first. So, are we going to consider ba, Coach Ron, for the benefit of everybody's watching and listening na Uh, yung emergency fund should also be deducted first hindi yung traditional na revenue or income less expenses whatever is mm -hmm. left pwede mo lagay sa savings mo so emergency whatever mm -hmm. you call it diba yeah. Ikaw ba, coach ron oh what would be your ideal or what what is your idea for setting up an emergency fund mga mm -hmm. may, may mga percentage ba yan O paano ba ako, ako it, ito yung ano ito yung style ko um sa isang bank account bihira talaga yung may lalampas ng 500. Kasi okay. hanggang 500, kasi hanggang 500 lang yung ano eh, yung insurance ni PDIC eh. Tama naman. Tama naman. Tama ba? oh, oh. so number one, yon, no? Uh, so very very important din. Uh, let's say para may pumasok na income, tama ba? Okay. And let's say ano, kung kumikita ka ng let's say uh, 100,000 a month. 100, then, ang, a month, alam mo okay. naman ang expenses mo talaga is 30,000 lang. Okay. Tama, 30,000 for 30%. And tayo we follow, 'di ba? We follow sa ABC, we follow yung yung competition natin na at least 60%, tama? Diba? So ibig sabihin, I know that I have another 30,000 na sobra. Sobra, diba? okay. Sobra na unallocated. So that's what I do, i-set aside ko na 'yon as a uh, set aside your 130,000 para mapuno ko kaagad 'to. Especially kung nabawasan mo yun, tama, balik mo kaagad. Tama ba? Balik kaagad, that's Oo. right. That's right. Para maganda doon is, just in case na mayroong pumasok na bagong obligasyon, you can, know, you can accommodate doon sa operating mo, doon sa pinaka, uh, what do you call this, parang fixed expenses mo. Oh, that's yan. right. So yan. So normally yun. Normally yon. Mm -hmm. Ikaw, Coach. Mm -hmm. Yung iba, ano, Coach, ito, tanong ko sa inyo. Yung iba, they, they okay, set right, aside... So Yeah. Uh, ano, I nila yung credit cards as their emergency fund. Okay ba yun, coach? Okay, that's a very good question, no. Uh, uh that would depend on your ano on your money behavior. Yo, okay, So let's just word. say. Uh, oh, oh, that's the key word, don't. No? Let's just say meron kang credit card na worth let's just say ang credit limit mo is 100,000. Halimbawa lang. And then, meron ka ring 100,000 na nakabi, nakatabi sa bank mo. Then, walang problema. Right? Because you can, ano, every time may emergency, you don't need to withdraw already dun sa 100,000 na ATM mo. Use your credit card, swipe, swipe. Walang problema. Mm -hmm. Especially kung nasa hospital ka. di na mm -hmm. Hospital, hospital, yeah. bigla, etc. Swipe, swipe. That's yeah. okay. Because you, you you can pay it easily. Ang hindi okay. lang maganda, guys, is you treat the credit card as an emergency fund. Tapos, ang laki ng credit limit mo. Pero, in, pag nagkaroon ng emergency, Oo. hindi mo kayang bayaran. Ayun. Oo. Tapos, kaya man. coach, kaya ko wari. during yung this, wari ngayon, six months, walang pumasok na income. Puro credit card yung ginamit mo. Tapos, ayaw maganap ng trabaho. <laughs> Sabi <laughs> pagkatapos pagkatapos yung pandemic sana ako mag magaganap, oh. no? So no. oh, uh. going back, no, right, Prof. No? Kasi sabi right, right. kasi ni Prof, 'di ba ngayon tested talaga yung emergency fund, 'di ba? Kasi oh. kasi yung Meron, they would have mm -hmm. been better yung position nila. Pero kasi buwan na tayo. Right. From February mm -hmm. until tama ba February we started the March. Ano, no, uh, lockdown, 'di ba? March 16, Coach Ron. Sabi mm -hmm. na naman March 16, March, yeah. oh, uh. April, May, mm -hmm. June, July. August August. magse-September na tayo, mag more Oo. than six months na. Six months na. Yeah. In reality, yeah. it's not a question of emergency funds anymore. Kasi pantawid mo lang emergency funds eh. Correct. Tama ba? Dapat ngayon, dapat dun sa six months na dapat sana nag -ano, na, 'di ba? Ginagastos mo si, 'di ba, naka-emergency fund mode ka. Dapat nakagawa mm -hmm. tayo ng paraan to increase our cash flow or at least 'di ba yung papantayan man lang yung yung ano expenses. yung oh. expenses mo tama ba? the regular expenses natin. Right, Actually, right, right. This pandemic is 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 right. uh, eh, right. an eye opener eh bakit? Yeah. Kung titingnan mo yung kung titingnan mo yung bahay natin bigla mo ma-realize ang dami pala nating gamit no na hindi naman talaga nating kailangan. Pero oh, bakit because, because we have excess liquidity no parang we get to buy mm -hmm. this, this, and that. Uh, so, so, ano yan, uh, ladies and gentlemen, napansin ko yun eh. Kasi, nung ECQ for almost three months na nandun ako sa bahay, nag-aaral, sabi ko, para dami namin gamit sa Lalo sa kitchen, bro. Uh, dami talaga. namin bagong kawali na <laughs> naka-box pa. <laughs> Hindi pa <pala> nabubuksan. Uh, <laughs> sabi ko, meron pala kami ganito. Di ba? Oo. Uh, uh, Then, right. Uh, in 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 connection with that Professor Sai. Mapapansin niyo rin guys, ang pera laging may pinupuntahan. 100% of the mm. time, lagi may pumuntaan yan. Kaya napansin mo, nung nag, ano ah, may ka prior to COVID, BCQ. then nagkaroon ng pandemic, may trabaho ka pa rin. Napansin mo, na-lessen na yung gastos natin sa paglabas. Kasi nasa bahay lang tayo, work from home. Oh. Right? Na-lessen na. Wala nang pamasahe, hindi ka na kumakain sa labas, wala nang baon. Pero yung gastos mo, Naging parehas pa din. Nagpapantay Why? pa din. Oo. Because Oh, big be, yeah, because it would they were replaced by something else. Yeah. Correct. It could yeah. be Grab deliveries, 'di ba? Yung mga food, mga takeouts mo. Correct. Mga Grab deliveries, Lazada, Shopee, Shopee. lala Move, lahat hmm. 'yan, oh. 'di ba? Band, it also gave band, you eh. an opportunity to Oh, look at other things na gusto mong gawin sa bahay, rent Yung iba nag-renovation. In fact, Professor Saito, Coach Ron, usong uso na rin yung ano ngayon, gardening. Oo, right? uy, naku, usong uso rin tama, yung balita, oh, balita oh. ko. Right, right. <laughs> si Mother. Oh, <laughs> usong uso na rin yung ano. usong uso na rin guys yung nagsaset up na sila ng sariling lang studio, di ba? Oh, lahat ng accessories, nga. binibili. Guilty, oh. guilty din ako dyan. Oh, <laughs> Pero ano, ano napansin natin? It only... Ibig sabihin, oh, nabubu nabubuang ibig na tayo lahat. <laughs> yes. Nagabuang <laughs> like, na ba tayo? Ibig sabihin guys, na oh pati tayo nag-a-adapt. Nagkaroon ng oh, pandemic. Okay. Nag-adapt yung situation natin. Yun nga lang, since hindi mo inasay assign yung pera mo, Diba? dahil hindi man siya ginagastos eh doon sa mga bagay na kailangan right. mo paggagastosan oh. like pamasahe, baon, etc. Since hindi mo na siya nilalagay doon, nalipat siya sa iba. Oh. right? Iba, Kasi oh. wala pa rin assignment. Oh. So it is based on your daily money behaviors. Oh. So naman sa nyo? May kasabihan oh. ako diyan coachie. Sige If ano you, if you don't assign your money, your wife will get it. <laughs> So, might, as, as well assign it, di ba? Kaysa <laughs> so naman sa queen ng asawa mo, i-assign mo na. Ayun, tama. <laughs> okay. okay. So, right. oh, so ganito ang gagawin natin, guys. Starting today, you need to decide, okay? Pakitay po dito sa chat box. You have to decide i will build an emergency, emergency fund, fund. Yeah. I, oh. I, section. I, I will build, I will emergency, build an emergency, an emergency, emergency fund. fund all right very and important challenge, first step. challenge. You challenge. have to decide oh. and then uh, here's another tip this is what you call this technique is what you, this is not applicable to everyone but if this is you ah. the <clears throat> you can use this this is what we call the dump and forget technique Ano yung ibig sabihin ah, ng dump and forget yun, I technique? I like that. Dump and forget. Oh. Eh. <laughs> parang, parang Parang meron gusto na gusto technique. Parang uh, meron gusto ng dump coach tas forget ko na kaya ah. Pa para nung college lang yun. Eh, uh, eh. Dump and forget. <laughs> diba? Oh. So, na sa'yo. Uh, para sa mga bitter lang yun. <laughs> mm -hmm. okay, then. Anong ibig sabihin ng dump and forget technique? Ang mindset mo dapat, guys, I'm going to build an emergency fund as fast as possible. Let's say, mamaya pag-usapan natin ilang months. No, lo man ibubuin. Pero ang dump and forget technique is pag kumita ka, pag kumita ka, you dump everything automatic, no? Eh s'yempre alam mo na yung mga gastos mo like your bills, lahat yan, hmm. alam mo na But, lahat yan, etc. Dump and forget is when you earn, let's say you get a huge commission or every payday ka, ano, precomputed na yung mga alam mo na yung Meralco bill mo, alam mo na lahat. Yung mga essentials lang yung gagawin mo. The dump and forget technique is automatic, lahat ng hindi mo kailangan, dump na kagad doon sa emergency fund and you forget about it. So mm -hmm. that's the technique. But this yeah. is not applicable for everyone. Especially for those people na maliit lang sweldo o masyado maraming binabayaran o maraming anak, etc. o sinusuporta ng magulang. It could not be applicable. But for a lot of millennials na single pa ngayon, na wala naman yeah. sinusuportahan, you're earning good kung money. merong ano, you mga mid-year bonus. Yeah. Oo, oh, lalo ngayon, eh, papasok yeah. na yung ano. Diba? Kasi mid-year yeah. bonus, coach, sa mga parents, pang-enroll yan eh. Diba, mid-year bonus. Yeah. Diba? Pero kung single ka, mm -hmm. mid-year bonus. Huwag diba? mo namang hanapin ka agad yung latest iPhone. Tama ba? <laughs> tama right, tama. Right, right. Lalo na kung kaka-upgrade mo lang. Na. Hindi naman every year yung upgrade. Yan. And not only that, Coach Ron. So, sabi ko nga, di ba, tinuturo natin sa tax and estate planning. <clears throat> if you are a single, uh, if you are single, meron ka na kagad na 50,000 na savings because of tax. Because million. of tax. No? Oh, nga. Kaya yeah. so, kung tutus yung 50, pwede mo na hatakin kagad na. yan. Lagay mo na kagad yan sa emergency fund mo. Eh. O lagay mo sa investment, mm. lagay mo sa insurance. ba diba? Right, right, right. Mm -hmm. Okay. Tapos ito, coach may na-question. Pa paano na compute yung Sige, go ahead. Go ahead. Yeah. The question is, yun nga kanina ba yeah, kanina natin din nag usapan di ba? yun nga yung EF. <laughs> Pero iba pa iba pa ba yung savings, coach? Bakit kailangan hiwalay? Yan. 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 Mm. -hmm. That's a very good question, no? Very good question 'yan. Remember guys, The reason why you have to base it on the money behavior of Filipinos. The reason why we save is because you want to purchase something. Let's so, face it, reality check. Mm -hmm. The reason why we save is because we want to in the future. It could be you want to go to Burakay, or you want to go to Japan, you want to travel, you want to buy that gadget, you want to buy this, you want to buy that. That's mm -hmm. the reason why most, most Filipinos save because you're building. Just imagine. Nung bata tayo, gustong-gusto mo bumili ng bisikleta na gusto mo talaga. Kaso wala kang pera, kaya nga. doon nga mo pag-iipunan. Mm, Alala ko 'yun. Right? Nag-iipon. So nasanay tayo, 'di ba? Kunarin paluwagan. 'Di ba? Paluwagan, usong using paluwagan. Uh -oh. Pag turn mo uh -oh. na sa sweldo, anong ginagawa natin? 'Di ba, ginagastos natin, binibili natin. So that's the reason okay. why uh savings should mm. be treated as something that you want to uh, uh something that can be used to purchase uh the things that you want to buy yan, yan. that's why oh, you parang 'yan the emergency fund is something else oh uh -huh. so coach okay, kung emergency fund is a buffer fund buffer But, that's uh, the keyword uh -huh. buffer yan oh, so 'yung savings mo parang leisure fund 'yun kasi 'yung bibilin mo yan that's yeah because you have to enjoy your money correct kasi pag hindi ka nag-enjoy ng pera mo nakakabaliw ay, oo naman, Coach Jeff. Ah, hindi kay, mo in-enjoy, diba? Coach, pag hindi mo in-enjoy yung pera mo, enjoy ng iba yan. Tama, di ba? Oo, yung tipong... Enjoying ko na lang, di ba? Oo, oh, ano yung tipong hindi tipo... ka na kumakain. Ano ka tipong... bali? Hindi ka na, hindi ka na kumakain, right, kakalipon. Oo, right, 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 right. mm -hmm. oh, et, eto pa guys, eto pa. When you have peace of mind, you can enjoy your money. Which means if you have built an emergency fund, you can enjoy your money without the guilt. Spend it without mm -hmm. the guilt kasi That's meron right. ka ng peace of mind. Just in mm -hmm. case magkaroon ng emergency, meron kang emergency fund that gives you that buffer na you can accommodate uh -huh. this uh, emergency. Di ba? Very important. Di ba? So, so coach, yan, anong ano. I think yan. question diba? ko sa inyo, Sige, yeah. yeah. guys, ang question ko sa inyo is, how can I build an emergency fund? Kung, ano ba, uh, anong uunahin ko? emergency fund ba or mag ano mag si magbayad muna ako ng utang or mag insurance na kaya ako yan yon yun ang magandang question diyan yan that's a very good question of no? that's a very good question guys ganito lang kasimple yan meron kaming ituturong technique sa inyo this coming saturday nga pala we have this uh, masterclass na magtuturo kami how to set 3 to 11 appointments per week para lagi kami kausap and at the same time we'll also teach you abc cash flow budget techniques we're mm -hmm. we're going to teach you how to use the worksheet kasi dito sa worksheet masasagot yung question na sinabi ni coach ron kasi yeah. there is a way na pwede mong sabay-sabayin kailangan lang organized yung finances mo That's na right. naka di diba, yeah. maganda ba yon professor Sai? na yeah. protected ka na kasi insured ka Correct. nababayaran mo pa yung utang mo, nakakapag-ipon ka, nabibuild mo pa yung savings mo, may emergency fund ka ba? Yun. Oh, fantastic. Ah, yes. Di ba? Oh, yeah. Sa nila, oh, oh. nila pwede matutunan right. yan. Di ba? Yan. This coming oh, Saturday. This coming ladies Saturday, ladies and gentlemen. 2 p.m. to 5 p.m., if you want to learn that, very important, we'll teach you how to organize your cash flow that you can apply to yourself at dun din sa mga clients hmm. mo. Correct. And we'll teach you the new model in financial planning na pwede, na pwede mo siyang sabay-sabayin. How do you yes. do that? Yan ang i-explain namin. But there is a way. Now, yes. very important po na guys na saan ba dapat natin i-base yung emergency fund? Kasi merong ibang mga nagsasabi kailangan i-base mo sa expenses. Meron naman ibang nagsasabi <coughs> i-base mo sa income. Saan ba dapat ang tama? <coughs> Or parehas ba silang tama? parehas ba silang mali? Ano ba ang gagawin nila para hindi sila malito? Yeah, ano nga ba, ano nga ba? Kasi coach pag magiging ano ba siya is ako pag pag income kasi masyadong malaki, tama? Malaki yung hahabulin, mm -hmm. 'di ba? Let's say kung 100,000, so you need at least 300, no, to be safe, no. Eh paano kung single siya coach, mm -hmm. tapos ang ano out of the 100,000, ang ano lang naman niya is 30k yun ang ano niya operating niya or operating. Sabihin na nating uh, obligasyon niya. Oh, di ba? So, kung 30k, pero mo 90k lang meron na siyang, mm -hmm. di ba? Solid na EF. Right, right, right. So, ang tip namin sa inyo yan, guys. If you truly want to have that peace of mind, i-base mo muna sa income. Okay? Very important 'ta. Wag niyo muna i-base sa expenses. Kasi kaya lang naman natin binibase sa expenses. Kasi masyado tayong excited, gumastos. <laughs> Tama Correct. ba, Professor? Yeah, yeah. Oh, sa expenses oh. na lang kasi masyado na lang yung income. Eh. Kung i-base okay, ko nga. sa income, malaki naman ang i-build ko masyado. Doon na lang sa expenses. Yeah. Kasi mm -hmm. pag na-build ko rin yung expenses, o oh, di pwede na akong gumastos. Di ba? Oh, may may sobre problema. May no problema oh. there. Oo. Oh, yun lang problema. Pero ano kaya yung implication dyan, Professor sa? kung bakit ano bakit pag binase natin sa income mas magbibigay yan ng peace of mind sa kanila kaysa sa kung expenses Okay coach yeah ayun oh sige yung tanong uh, ulitin natin yung tanong ni coach chef bakit mo <laughs> mas maganda <laughs> Okay bakit mo mas maganda i-base sa income kumpara sa expenses kasi kung i-base lang natin sa expenses natin assuming magkaroon ka nga ng emergency eh di ang panggastos mo o yung pera mo, panggastos lang talaga. So, wala, wala ka rin talagang pang-emergency, di ba? Ba, may kasakit nagkasakit or for instance, may na-hospital. So, maganda pa rin yung... Kaya nga, ka, maganda yung sinabi ni Coach Ron eh, the word buffer eh. So, how do you do the buffer thing, di ba? O yung tinatawag natin na excess mo talaga siya. Ako, personally, ang, ang aking ano, emergency fund, ano yan, nakabase ako sa income. Tapos, I, I, I lot at the very minimum, 10% every month ng kinikita ko. Nung, so, okay. Tapos, That's pa doon. another tip, guys. Pakisulat. Oo, oh, pakisulat ha. Pakisulat. Alright, that's another tip. Para at least maalala nyo na kagad. 10, 10% ng kinikita nyo, lagay nyo kagad sa emergency lagay mo na fund. Go parang ahead, Professor yung, Sai. Yung, parang yung idea kanina natin ano yun, dump and forget eh. Diba? kumaga kung kaya natin gumastos ng halbawa sa when you go out, 'di ba? Minsan gastos ka ng 5,000, 10,000, 15,000, 'di ba? Isipin mo na lang na gumastos ka ng gano'n. Pero gumastos ka to to help secure yung emergency mo, yung emergency fund mo. Yung mag, mag, pag tinanggal mo, huwag mo mag na ischipin. Kasi iba, naglilinger pa eh. Ah, uh, tatanggalin ko ba? O, <laughs> di ba? Parang, <laughs> aso, sayang, nakasale. May nakasale ngayon. 80% off. Sayang yung matitipid mo, di ba? Oo. Oh. At saka, merong mga mindset na, di ba, habulin ko na lang next month yung next emergency Oo, ko. Kasi, emergency sa sayang eh. Sayang, Ito, 20% po. ko na lang yung next month. Mm -hmm. Oo. Diba? Para magamit ko na nga. Oo. <laughs> uh Oo. -oh. Right. All right. All right. Pero coach, so, that's you know, a very good tip. Yeah. Sige, go ahead. Pero go coach, ahead. You know, coach uh, another, another thing that uh, people should at least learn how to is not just really focus on EF, but for example, coach, uh, sobra na. Kumari, di ba, naka six months uh, mm -hmm. income ka na. Uh, mm -hmm. Now, at pera ka pa rin sobrang pera. What you do with that is hanap ka ng opportunities to increase your cash flow. Yun tama Ako, well, kasi remember yung yung emergency funds mo na six months is only good for six months just in case now kung di just imagine kung hindi ka nag-set up ng sinave mo lang yung sobra hindi mo siya pinakita tama so pinakamaganda dyan is mag-build ka ng cash flow na that will give you passive income di ba na probably dividends di ba right. na magbigay uh, you know monthly basis Mm -mm. Para hindi sayang yung ano, Imbis na natutulog sa bangko tama ba? What? Invest mo na lang. Si o So, right, so right, tinuturuan right. din namin yan sa ano, sa ABC worksheet. Tsaka ito yung maganda, coach. Kasi lahat ng to lahat ng to coach, medyo magulo pag sinabi mo lang sa kliyente. Ang maganda sure. dito, yeah. if they ngawari, if they learn ano uh, no, if they enrolled sa masterclass natin sa Saturday, they will get a free worksheet. Na nandun, yun. parang yes. dashboard, may dashboard sila of dashboard their finances, though. cash flow, Diba? na pag madaling explain sa kliyente mas madali mo ring maintindihan at hindi lang yun coach, pati mm -hmm. ano, pati yung assets mo you can monitor there, It, if you can monitor your assets therefore, okay, you can actually compute your your own ano estate tax. Kung, Very good. Yan diba, is sa mga oh, magandang yeah. feature ng bago yeah. nating worksheet. Ladies and gentlemen, oh. yung binanggit ni Colcho, yan sa mga mm. pinakamaganda na no? feature ng bagong worksheet ng ABC. Yun Inunlock mm. na po. Oh, Inunlock na. Oo. Oh, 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 oh. So, if you guys would like to unlock that uh, worksheet version 7, the ABC mm -hmm. worksheet version 7, we would highly recommend you to attend the tax strategies with Professor Sai. Okay, tax strategies for financial advisors yan on how you can take advantage dun sa mga tax laws natin sa Pilipinas. Because there's actually a way to take advantage of those tax laws pag alam mo yung technique, pag alam mo that's yung strategy. Right. That's right, that's right. As financial advisors, pwede pala mapababa yung taxes mo. Correct. Huh? Ganun din pag Uh, gusto mong magbenta ng property. There are also ways that you need to understand para hindi ka rin na ng kausap mo or ng uh, ng mga ano ng mga bibili sa iyo ng property or ng ibang mga uh, gusto ring kumuha ng services mo. Very important 'yan, 'di ba? So 'yun lahat ituturo sa inyo uh, Dun sa training with Professor Sai. We call that the tax strategies for financial advisors real estate brokers and property owners. Yun. And ang maganda dito, talagang ano, strategy talaga na pag merong technique itong gagawin mo. Pag you're concerned, ang ituturo ni Professor Sai, you know. So attend kayo diyan. Very important 'yan. Mm -hmm. So, another thing that we need to consider then when building an emergency fund, guys, ilang months pa dapat? Kasi maraming mga Yun. there's a Magandayan, standard, ilang diba? months? Oo. Oh, ilang months. There's a standard. The standard na laging sinasabi ng ano ng financial planning at alam ng mga karamihan sa mga financial advisors is build anywhere between 3 to 6 months. 'Di ba? Yun lagi yung standard. Build anywhere between 3 to 6 months. But, but here's the thing. You have to base it kung saan ka comfortable. Clear? Yeah. ibi base mo pa rin sa money behavior mo. If you're comfortable with three months, and that dictates yeah. your money behavior—that hey, I'm okay with three months, okay na ako dyan. Anything in excess, I will invest or I will use yeah. somewhere else. It's up to you. If it's six months, walang problema. If that's your know if your yeah. yung meron ka ng peace of mind na meron six months worth, walang problema. Yung iba naman nine months nila bini Yung iba naman one year. One year. It depends. Mm -hmm. Oh, kung ano, yeah. especially na tayo ng pandemic. Yeah. yeban diba? nag-start ng March, April, yeah. April May, May, June, June, June July, July, August, August September, October na <laughs> wow. Oh. salary coach. Yeah. Seven okay, coach. Na. Oh. ako ako, Sige, ako ahead. yung ako siguro yung ano yung dun sa ako sa pinaka minimum three months three months right, minimum right, three right. months talaga and uh, kasi nga gusto ko yung yung money is ano is give ano earning earning the earning its potential ba? Diba? especially ngayon coach ba? Diba? um uh, this should be a learning lesson for us tama ba mm. na EF mm -hmm. is not not enough diba 3 EF is yep. really not enough you really have to uh, upgrade your skills tama ba kasi just imagine coach no kung mindset lang natin is nag empleyado lang ako ano kasi ito lang ang alam kong gawin tama i mean yeah na natin yung pride natin, 'di ba? Yung ego natin, pride natin. I mean kung kailangan mo magbenta, magbenta ka. Correct. Tama ba? There's right. nothing right. wrong with it. 'Di ba? So uh, that's another skill. That's the, actually the the oldest skills, a skill set that ano, that is ginagamit ng tao dati pa, yung pagbebenta. And that is okay. pandemic proof. 'Di ba? Very important. That's correct. That's correct. So, uh, a tip there guys, take a look at your money behavior. What does it tell you? Are you okay with three months worth? And then anything in excess, you invest or you use it somewhere else? Are you, okay, you, are you okay with six months worth? Are you okay with nine months worth? Are you okay with one year? It's really up to you. What about you, Professor Sai? What's your. Are you comfortable when building an emergency fund? Is it just a specific okay, amount? Okay. Sige, or in a in base in three. Six okay. or nine. Yeah, oh. yeah, Sige, sa, ako muna tapos pagtanong tayo sa mga ano natin, sa mga listeners natin. Ako kasi, since I, ay hmm 10% ng monthly revenue ko sa emergency fund, sa akin, comfortable na ako sa one year. Kaya nung nag-ECQ, sabi ko, kahit pabutin tayo in December, wala akong problema. Yun yung ano, kasi right. may ganun akong mindset eh, na kahit na mag-pandemic tayo, walang problema yung family ko kasi nakaredy ako. And why is that? Right. Kasi itong pandemic na to, you may term it as pandemic, but at one point in our life or in our lives, na-experience na, na, na experience natin to eh. Di ba, Coach Rod, uh -huh. mm. binabanggit mo na na, na experience mo na wala kang pera. Di ba? Yeah. Okay. Kasi Coach Jeff na yeah. wala, kang, wala kang gatong budget. That, that in itself uh -huh. is a is sort of pandemic din yung kung tutuusin eh. Bakit? Oh, yes. Di ba? Yeah. Uh -huh. Iba lang yung situation uh -huh. eh. So, sa akin, right. nag-realization na hindi na mauulit ito. Kasi nag- nagpapasalamat ako na experience ko 'yun kasi nagkaroon ng ganung realization eh. Then afterwards, yeah. ano ngayon ang gagawin mo? O di yeah. ipon ka, ipon, ipon, may emergency fund. Kaya kami ay, ay, ay hindi ako nag-worry noon na nag-nag pandemic. Sabi ko nga, I'm, I'm grateful to the Lord na nagsara lahat halos ng mga katabi namin. Pero coaches, tuloy pa rin yung negosyo natin. Uh -huh. Right, Ina. right, right. Tuloy. Tuloy pa rin talaga right, kami bakit? Right, right. Kasi alam namin yung ginagawa namin eh, especially in helping financial advisors, fellow brokers, property owners na ano eh, yung yung nature ng business namin if I, if I may put it is in a way pandemic proof kasi na experience na namin yan before, nakapaghandaan na kami. Hindi lang namin technical team na pandemic siya. And same is right. doon dati. So Uh, Coach Ron, tanungin natin ngayon yung mga listeners yeah. natin. Ano ba yung yeah. kung style or technique nila? Yan, you can type. Yan, yeah. yan, yeah. uh, Type in, uh, in yung if you're... Yeah, type in three. E, eh, kung okay sa'yo niya, 3 months. Three months, type six in months. six. Uh, kung type, okay sayo, right, sa'yo, right. or 1 year. Diba? One diba? Yeah. What do you oh. think? Oh. I-type niya lang. type niya rin wala. kung bakit. <laughs> <laughs> kung bakit. Oo. Oh. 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 And uh, yeah. siguro share niyo na din, 'di ba? Before nagka-pandemic, ilang months yung mm -hmm. Mm -hmm. EF niyo? 'Yan. Mm -hmm. Ilan yung EF niyo? 'Yan. Yeah. Oh. 'Yan nung no no ano, before. Yes, coach. Kasi remember guys, lahat tayo naka-experience ng wala talagang emergency fund. And we had to learn it the hard way. I've experienced that as well. Yeah. I had to learn it the hard way. Na wala akong emergency fund and I had to ask help from my my parents. Kasi sila yung okay. naging emergency fund ko. Ayun. Right? And the irony there was I was a financial advisor at wala akong emergency fund. Diba? Kasi ito, tingnan nyo guys, ha? maraming mga financial advisors na nagtuturo ng financial planning pero sarili nila hindi nila magawa. Yes. And that, think... wa and that was me before. Na ganun din yung na-experience ko. I had no emergency fund. I didn't have any insurance. right? And I was teaching financial planning. that's the that's the iron iron the there. You know? So, oh, so I know a lot of financial advisor mm -hmm. friends who are still in that same situation, kahit today, no? No, na, na ng pandemic. Dun lang na realize na importante pa to, importante pala yan. So, yeah. whether you learn it today or you learned it a year ago, two years ago, five years ago, it doesn't matter when you learned it. When you learn it the hard way. Mas meron kang conviction ngayon to yeah. Na gagawin mong ayoko nang mangyari ulit ito. Correct. Right? Mm -hmm. Now, here's the problem. If you have not experienced that yet, please learn it from other learn from the experiences of other people. Other people 'yan. Para hindi nyo na kailangan madaanan yung heartache or even embarrassment, di ba? because you were asking help from other people. Kaming tatlo, we had to experience it the hard oh, way. yeah, right? We had to experience it the hard way. Pero it's very important guys, kailangan matutunan nyo, if you if that is you right now na hindi mo pa na-experience yung heartache na yan of not having an emergency fund at nagkaroon ng situation emergency or pandemic. As early as today, start building. Don't wait until dumating na ano yung term ni Professor Sai? Pag pumitik si Lord. Pumitik <laughs> si Lord. Pag sinabi ni, ni Lord, kailangan na kita. Oo, hindi pwede. Ay, Lord, sandali. Wala pa ako emergency fund. Or wala oh, pa ako insurance. Eh. Diba? Oh. That's right. Yeah. That's, right. Yeah. That's right. So, very important yan, guys. Na, na, ano, learn from other people's experiences. Very important. Kaya, napansin mo, mas, mas matindi yung conviction ng mga natuto the hard way kasi naramdaman yeah. talaga nila yung hirap. Naramdaman nila yung heartache na ayaw na talaga nilang may experience. And that is most likely the reason why si Professor Sai, one year, para wala tayong problema, one year worth, I'm okay with that. Di ba? Si Coach Ron naman, three months worth, I'm okay with that. The rest, I will invest. Para, ang mindset ko is to build it some more. Right? That's right? Yun naman. Yeah. So it doesn't matter what kind of uh, what kind of ano um, money behavior that you have kailangan magfit doon yung strategy sa money behavior mo if you're comfortable with three ayan meron mga nagsasabi dito yeah. sa chat box ngayon Saka, ano? okay anywhere between three to six months yung iba naman nagsasabi anywhere between six one to year 12 ya, months iba. Oh, yung iba one year na rin Ibang ano, one one decade na, one decade. One decade, no? Okay. Question sa akin, ano oh. yung importante doon, whether you like 3, 6, or 12 months, ang importante masimulan eh. Kasi yeah, yung maraming dahilan kung bakit ayaw nila mag-build na emergency. One ka. is still better than zero. Yun, diba? Yeah. diba? Yeah. Right. Kasi you know, most, ito kasi mahirap coaches eh, mahirap is if we are in a negative situation, 'Di diba, ba? hindi zero eh. Negative big sabihin may they're in debt. 'Di diba? Ako one thing I've learned from my brother, no. ako brother ko. When it comes to debt. 'Di ba? sabihin. Sabi ko, sabi ng kuya ko, if you don't if you want to get out of debt, you have to you, do, you have to stop digging. Kasi right. nga, di ba, yung umisan yun eh, di ba, Kasi hindi ka rin maka- ano, maka ng emergency fund, it's because you have debts. Di ba? Okay. So, you have to manage those as well. Tama ba? Make sure that it's a good debt kasi meron namang bad debt, merong good debt. Di ba? So, yun yun, know, very important. Pero ito, coach, no? ito yung, what if, paano mo nga tutulungan yung isang kliyente na wala pang EF pero gustong magsimula? Yan. Mm -hmm. Yan. Okay, okay. Di ba? Okay, okay. Paano natin gagawin yun? Yan. So, yung mga strategies na yan, guys, it's very important. You take a look at the cash flow. You know? <clears throat> Hindi mo kasi pwedeng compute din yung cash flow na overall. Na anong matira, yun na. Right? Very important. Kailangan ma-organize mo sa in such a way na alam mo kung saan kinukuha, saang allocation kinukuha to build an emergency fund. At yan yung ituturo namin this coming Saturday. But for now, yeah. let's stick with the basics muna. Stick with the basics. Take a look at your, your, your income right now. Can you start with 10%? Pag nakita mo, Coach, hindi kaya yung eh, 10%. Oh my God, ngayon pa lang ako magsisimula. You gotta start somewhere. Kagaya ng sinabi ni Professor Sai. Start somewhere right kung 5% lang yung kaya dahil yun lang natira kasi oh. 95% ay nasa obligasyon oh. kung ano ka magbuild ka muna ng ano 15 days na EF <laughs> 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 better pa rin right. yun question, kaysa whenever na uh, right, right, right. ito before before i forget no sige uh, one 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 thing i really learned uh, i think everyone should learn from this um pag dumating ulito Itong ganitong pandemic you have to be prepared you have to be you have to be detached mm. from the things that you have ibig sabihin yung mga bagay na nabili mo diba? i mean if it has to go it has to go right Tama? i mean yun yun yung ano eh, diba? i mean you can buy the things you want yeah pero Alam ako laging gano'n yung thinking ko eh, eh, kanino ba galing yan? kay Lord naman galing yan eh. Correct. Oo. Kahit mawala yeah. sa akin yan, the Lord can restore. Kasi si Lord, oh. si Lord is a pandemic-proof God. Tama Correct. ba? Would you agree yeah. on that? Please type in mm -hmm. Amen if you if amen, you agree no? on that. Amen to that diba? question. So, yun yung very important, no? Kasi ako, marami na ako naging sitwasyon na talaga He restored, He restored whatever lo is lost sa right. akin. And uh, pero this one no ako blessed lang ako na uh, during this pandemic ano na still no still were able to ano to adapt tama ba kasi yun yung key in to this mm -hmm. yeah you have to adapt the earlier that you adapt the better kaya yung ibang natanggap na kaagad nila na hey i have to do, I have to do pa din right away i have to adapt pero kung ikaw yung medyo may pagka dinosaur mode No. and coach the who move by cheese yeah They're in the situation hindi, hindi, babalik din mm. yung, yung oh. ba? so you right. have to right. make sure that mm -hmm. mindset it has to be changed you have to adapt Yep. right here's the here's the beauty of because of being mm -hmm. a financial advisor coach ron and professor sai Yeah. you can Best control question. the output ng performance mo, di ba? Performance-based kasi tayo. So take a look at your emergency fund right now. Pag wala pa, you gotta work harder. Pag wala pa, you yeah. gotta see more clients. You gotta yeah. do prospecting, di diba? Tama. You gotta learn. You gotta invest in yourself so that you can learn some more. Very important. Which means, ang goal mo na ngayon, hey, I wanna build the emergency fund as fast as possible. I gotta earn more. Very important. So kailangan magsipag ka kailangan gumawa ka talaga ng paraan para makatulong sa maraming mga tao para maka maka-earn ka rin ng income. Very mm -hmm. important 'yan. 'Di ba? Kasi ang iisipin mo lagi, what if kakailanganin ko na to bukas? Wala pa. Mm -hmm. Right? 'Yun lagi 'yung mindset mo. So, every time you wake up in the morning, always take a look at ito, this is a good motivation. Always take a look at your bank account. When you look at your bank account and you're not happy with it, work. When you important. look at your bank account and you are not satisfied, you gotta work. Why? Because you'll never know kung kailan darating yung yung mga ano yung mga ganitong klaseng mga situation. Ang objective mo is to have peace of mind. Very important. Yeah. Parang kuryente, di ba? Pag dumating mm -hmm. ang Meralco, Meralco bin. na magpuputol, oh. 'Di ba gagawa ka ng paraan? Oo. Right? 'Di ba? 'Di ba bago sila dumating, gagawa ka talaga ng paraan. Ganon Ganun din dito, guys. Habang hindi pa dumadating yung so-called meral ko ng buhay natin. Oo. Takbo para mo na yung putulin ka. Takbo mo na yung kontador. <laughs> Unahan mo na, tanggalin mo na yung metro. <laughs> right, eh, right, nauna, right. naunahan na kayo, chief. Nauna na yung kasama niyo. Okay na. Oo. Putulin mo na. Oo, no. Pagalis mo na, kumalik mo na uli. Oh, So, you oh gotta work God. hard, guys. Yeah. You gotta work hard. So, very important, guys. This is a good uh, motivation din para sa inyo. Para mag-produce, tumulong sa mga Filipinos na sila secure yeah. din, nakakabuild din sila ng emergency fund. Kasi kailangan mo din makabuild ng emergency fund. Ang maganda mm. sa trabaho natin, mm. Professor Sai at Coach Ron, kumikita tayo pag tumutulong tayo sa ibang tao. Natutulungan Correct. natin yung sarili natin pag tumutulong tayo sa ibang tao. Correct. So guys, kasalanan natin pag hindi natin natulungan yung sarili natin kasi hindi yeah. ka tumulong sa ibang mga tao. Iyon. So Boko. always ask that question. Tama. Did I help someone today? Yeah. Diba? Kasi pag hindi ako tumulong sa ibang tao, yeah. hindi mo rin tinulungan yung pamilya mo. Tama. Very important po yan ha. So, yeah. yung trabaho coach. natin, always keep that in mind. You go ahead, coach Ron. Yeah. Oh, and then na, na, biglang ano na remember ko tuloy kasi there was one there was one financial advisor who asked me coach paano ko ba ma-overcome yung feeling ng eh, kasi baka sabihin nila binebentahan ko lang. And that's the right mindset. Kailangan kasi ang perception mo is sabi ko nga ito coach, eh, sabi ko sa kanya, if you know that you have a product that helps Filipinos, that help that would help their family in terms of, in times of need, diba ipagkakait mo ba sila sa kanila yung ganong classing product today o next time na lang tama so that that is our obligation diba and that is that is why the diba, ABC is here Coach Jeff ba diba? kasi ang mantra talaga natin is we wanna add value to people first before we ask for the business we right. wanna we wanna help financial advisors go to that next level para you know tayo, 'di ba? Just imagine, even if you're MDRT. Ano ba naman yung doblehin natin yung income mo this year. Tama ba? Coach, kanina lang, dahil kahapon lang, may nagtaga tayo ng good news. Isa sa mga ABC graduates natin, nag-MDRT. Wow! Galing, amazing. You know, Pero hmm. during the pandemic, nag mdrt Pandemic pa 'yan, ha. Oo. Oh. Paano po? Eh, last year lang siya umatend. Diba? ba? So yeah, shout out, wow. amazing. Ano, Pagalan 'yon, coach yung pareho nating ano, ako, pareho kami may buhok. Ika <laughs> <laughs> Batangas. Ika Batangas. Fantastic. fantastic. Galing ano. So, yun, yun, yun. Very, very nice. So, that's yun, right, guys, right. no? So, ang call to action natin, guys, is, ano, we have to make sure that you're, you have to organize your cash flow. If you don't know how to do it yet, we would invite you to, di ba? Attend uh, the session. Yeah, attend the session. It's a three-hour session. And that's only for, for only for 2,500. Pero maganda dyan, Coach. Meron pa tayong, meron pa tayong early bird rate. Tama ba? No, early bird until tomorrow. Until yeah. tomorrow na lang po yun. 1,499 is nothing compared dun sa um, mawawalang kliyente if you don't know how to help them. Tsaka hindi lang yun, right. Coach, kasi sa 2 two-in-one session. Two-in-one session kasi tuturuan din natin sila how to set appointments during this pandemic. Para hindi sila Fantastic. na sa Tama ba, no, Coach? right saka right, yung ano right. right. yung yung, yung Keyco Keyprof si, kung gusto niyo rin makatulong sa mga high net worth clients po niyo atin po kayo ng kiko Prof site pero coach ano eh i feel like very being generous tonight okay sige coach kahit on. hindi tayo naka 400 oo oo gets na talaga siguro force of habit natin eh no coach okay oh. <laughs> <laughs> lang Ay, tayo, eh, generous talaga tayo oh. by default sabi mm. generous talaga generous kaya bumabalik sige, sige. din kagad, ka coach oh. no hindi Sige, namin, so, mm -hmm. hindi po namin problema ang kliyente. Problema namin oras. Totoo. Kung pwede lang wag na matulog eh, 'di ba? Pero asa, right, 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 Nag-iisip nga kami, but but ang dami nagidol sa amin, dami na yung pinamimigay. Oo <laughs> nga. <laughs> all right, all right, all right. So mag-raffle off muna tayo. Okay, raffle time. Ang una natin para raffle, <clears throat> very important is a one-on-one -on -one coaching session with Professor Sai Torre. Okay. okay. That's uh, yeah. our first raffle. Ang maganda sa raffle nato guys, if you have any concerns with your personal situation, let's say meron kang problema sa properties ng magulang mo or ng, ng lolo lola mo or yung sarili mong properties oh. or sarili mong kliyente na gusto mong tulungan or meron kang high net worth client na gusto mong matulungan pero hindi mo alam pa paano mo siya matulungan dahil sa concern niyang ganito then you will have a free one-on-one -on -one consultation with Professor Sai. Yan. So, Yun. i raffle off na natin, Professor. Okay. Very sige. important. Ah. Okay, okay. okay. Pangilan, pangilan, so, pangilan. Itatype nyo lang po. Okay. Panglima. Okay. Pang Pang lima, ladies and gentlemen. Pang, lang, pang lima. Pang lima, lima, lima. Pang lima. Pang lima. Pang ah, uh, pang ano, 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 ito, ang type natin is the best motivation is an empty stomach. Go, go, the, okay. go, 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 go! The, the best, best motivation, motivation is an empty, is an empty stomach. stomach. Yan. Let's go! Okay. Professor Sai, meron nagtatanong, -nag pwede ba ang love life magpakulong? <laughs> Dr. <laughs> Dr. Love ko pala. Dr. Love, di ba? Dr. Love Dr. Love, diba? oh. Dr. love pala. Mm -hmm. no. Okay, okay means... panglima, panglima, okay. pang okay, pang panglima, panglima. Okay, okay, here we go, here we go. Iyan na, iyan na. Yeah, na, may lumabas na. na. All right, here we go, here we go, oh, here we go. Okay, bilang, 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 bilang. Okay, so number one, number one, number one Dayan Rempula. Okay, number two. Number two, Paula Brian Sarmiento. Okay, number three. Number three. Number <laughs> three, number three, the Si Juan Sargado. That okay. Word. Si Dagi na naman to. Oh, number four. <laughs> number, number four. JV Galvez. Okay, number four. and number five. Kayab-yab, Manalo. Manalo talaga. Okay, congratulations. Congratulations. Congratulations, Please send us a message so that we can schedule your free one-on-one consultation with Professor Sy. Fantastic. Coach, next na ano para para-paralat, para-peh, para-peh. You're so excited, you know? yung ano yung ra yung coaching say ayun yung masterclass bukas kasi yun yung Yan. pinakabago natin right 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 oh, so okay. an dali dali yun parapatu tayo ang ang training natin tomorrow is ang masterclass natin tomorrow is what we call how to strategize like a fund manager so that you can let your client lead your clients win in the financial Yan. markets okay that's tomorrow Yan. 7 pm to 10 pm With uh, Coach Mike nandun mm -hmm. din kami mga coaches uh, Attend din kami Sa session ni Coach Mike Professor Sai If you are available tomorrow night yeah. uh, You are welcome to attend Okay Siya yun At ano coach kayo. Ang rates coach. natin doon Before we raffle uh, Ganun pa rin It's 2.5 Tapos 1.499 Pa 1499. early bird So until tonight na lang yun coach Diba? Okay. Yeah um, uh, Pero if you're an ABC graduate tama? Pag ABC graduate po kayo 999 lang po Wow. Uh, wow. Ano mo? Learning fee mo? Yes, yes, Gan, yes. Okay, okay. <laughs> good, good. kasi good. Ane, um, 999. bago eh. Mm -hmm. oh. So yun ang gagawin natin. Pero pag nanalo po kayo yun, fantastic. Game na tayo, coach. Game, okay. game, game. Okay. Ang, pang, ang pang -apat. Pang -apat. okay. Pang, ang pang-apat. Pang-apat, okay. Pang-apat. Pang-apat na magta-type nito. Nung, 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 mananalo kayo warriors na natin. Pang-apat din, pang-apat. Pang -apat. pang -apat. kanina pang-lima. Ngayon naman pang-apat. Pang-lima kanina. Ngayon pang-apat. Pang-apat. Okay. Professor Sai, baka meron kang idea kung ano ang itatype nila. Do the honors. Okay, sige, sandali ha. Ano bang... <laughs> okay. <laughs> <laughs> Bigla tuloy ako nataranta, no? Ayan. Teka, paano bang ano natin dito? Ato, sabi ni... Ah, Magitin ko na ha. Oh. Brando Braganza. Ginawa ng Diyos pang romansa. Yo, yeah, okay, oh, okay, go, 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 go. pangapat. Brando, Brando Gaganza. Pangapat. <laughs> okay, okay, okay. Pangapat ha, pangapat. Pangapat. <laughs> si Brando lang. Na... Oo, oh, oh, hindi mawawala. Talagang kailangan talaga Sorry, lang. Pangapat, pangapat. Okay. Okay. Pangapat, pangapat ang dami nagtatanong, sino ba sino ba talaga ang totoong Brando Braganza sa inyo? <laughs> Ayun you know. All right, all right, yeah. all right. Yung naka-headset. Okay, yan na, yan na, yan, na, yan na. Okay, number one. Number one. One. Number one, si Juan Sar Sargado the fourth. Okay. Number two. Number two. Number two. Uh, Shai Aking. Shai Aking. Next, number three. Number 3 Brand, Manuel Badilla. Badilla. And number four. Number four. JV Galvez JV Galvez congratulations JV congratulations together to Janine and good tomorrow Diyan oh, oh. din natin sa ano sa Ozamis you could yes, imagine but, oh, oh, tiga, no. Spot, no? congratulations JV galing galing fantastic fantastic, fantastic. When we were in Ozamis uh, JV was one of the the people there who really took care of us yeah, oh, napaka bait na tao yeah right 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 fantastic. thank you very much All right, all right, all right. Okay. And then yung last na para, ay te, mayroon pa pala dalawa pang raffle. The third raffle is a one-on-one coaching session with me and Coach Ron naman. Okay, so it's a one-on-one coaching session with me and Coach Ron. All right. So paraful natin yung pangalawa. Pangalawa. Mabibigyan ko pabilisan ng. Pangalawa, tambo bilis Mamata? Yung pangalawa Oy. na magta-type. <laughs> pangalawa. <laughs> pangalawa. Pangalawa. Oh, Oo. Oh. Ito lang okay, okay. po ang ita-type nyo. Okay? Ang oh, ita-type okay. ito, ito. lang po. Ayan, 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 yan Sige, go ahead, Coach Ron. Exciting na. Exciting. Ayan ay na, Inani! <laughs> okay. Ito naman, nag Coach. Oh, sige, Coach Jeff. Hmm. Pangalawa, pangalawa. Oh, sige, ito pangalawa. po. Tatayin po natin. Ano? Pangalawa, pangalawa. Ay, uh, pangalawa, pangalawa, Coach Jeff. Ayan, Ayan sige, Coach Jeff. po natin. Miata is always the answer. Okay. Miyata, Miyata is, is always, always the, the answer. answer. Miyata is always the answer. Let's okay. go! Pangalawa okay. Go! Miyata is always the answer. Miyata is always the answer. Okay. Oh. Oh. Ayun, meron na lumalabas. Ba't sila nagtatype ng pangalawa? <laughs> Guide <laughs> lang Guide <laughs> Ah guide lang, lang Okay yun Number one oh, Number one Kimar Sino. Tristan Codera number, okay, number two Congratulations Mylene, Mylene Gavina. Gavina Congratulations Mylene yeah, Message congratulations, mo lang kami Congratulations Mylene You get a one-on-one -on -one Consultation with us Message mo lang kami Fantastic, fantastic. fantastic. And then yung last na Parapol last, last one yan? Yung last okay. na parapol natin uh, uh, Is this coming Saturday? Okay, Uy. yung how to set 3 to 11 appointments per week plus mm -hmm. the ABC Worksheet Cash Flow Management Tutorial. It's a two in one mm -hmm. session. That's 2 p.m. to 5 p.m. this coming Saturday. So, yan yung last na parapol natin for today. Okay? Ang number one, ang unang-unang magta-type. Mm -hmm. Number mabilis one. Mabilis lang to. Mabilis lang to. Pabil, number one. Pabilisan na lang po ito. Ang ita-type nyo lang po.

number one. Number one. Okay. Congratulations, Mo Nebriel. Nebriel. Congratulations, Mo. Mo Nebriel. Congratulations, Mo. Congratulations, one. Galing, galing. Okay, you have a... Uh, you Fantastic won, guys. Uh, Ano, Fantastic. Ayun. For this Saturday. Galing, yan, galing. Yan, yan. So, sa mga oh, nanalo yes. ng ano, session, And, ang gawin nyo lang po, coach, gawin lang nila, screenshot nila yung yung ano yung session tonight Tas yun yung upload nila as proof of payment. Yan. Right. Fantastic. Fantastic. Congratulations. Good, good, good. good. So, thank you very much for watching the show. We are always here every Thursday okay. for the ABC Thursday Thunder Talk Show. My name is Coach Jeff Luspo. And this is Coach Ron. And this is Professor Sai. This show is powered by the suited advisor, Coach Brian Ordialis. Marami salamat. And remember. <laughs>

mamata mamata <laughs> mamata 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 Bye guys!